I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies. Okay, punta tayo sa Facebook. Then, sa tatlong guhit, i-click natin. Tapos, punta tayo sa See More. Then, sa avatar. Okay, wait. Tingin tayo ng avatar natin. Siyempre, kalbo pa yan. Okay, ito. Piliin natin medyo guwapo. Dali lang gumawa ng avatar sa Facebook. Okay, lagyan natin ng hair. Gusto ko yung kulot para maging ano tayo. Ito. Wait lang. Okay, ito. Parang si Jelly Green. Yan, gusto ko yan. Yan, ganyan lang. Okay. Next natin. Then, next ulit. Okay, tapos i-share to newsfeed. Ayan na yung avatar natin. Ganyan lang kadali guys gumawa ng avatar sa Facebook. Okay, yan. Lumabas na guys. Then, next natin, try it natin. So, try it. Ayan na, lumabas na. Ayan lang guys, gumawa ng avatar sa Facebook. Guys, kung nagustuhan itong video to, please, paki-like, subscribe, at paki-click ng notification bell para sa susunod nating video. Ayan na guys, lumabas na yung ating avatar. Okay. Save natin. Okay. Yan, ganun lang guys. Yung kadali gumawa ng avatar sa Facebook. Ayan na. Oh, lumabas na. Kita nyo na. Okay. Thanks for watching guys.